Bakit ka umalis kanina kaagad? Nang hindi mo pa ako kinakausap? Pinahid kong aking mga luha sa mata. Did I tell you to leave? May sinabi ba akong hindi kita haharapin kanina? Hugo, I have also realized that I was wrong. Mali pa lang hindi ko harapin yung takot sa puso ko. And Luke, who told you na kaya ko pang magmahal ng iba? Kung sa'yo pa lang ay naranasan ko ng pinakamasaktan. Tell me, how can I love someone kung itong lecheng puso ko na to'y patuloy at may tinatago pa rin pagmamahal sa'yo? He suddenly shocked and speechless from what he heard from me. Tell me, Hugo, paano ako magmamahal ng iba kung patuloy ka pa rin nandito sa loob ng puso kong sugatan? How can I love someone if it's still you? How? Napakurapit at puno ng pagmamahal akong tinitigan. Kung pwede ko nga lang sanang utusan ng puso ko na itigil na itong nararamdaman ko para sa'yo, ay ginawa ko na. Kung pwede ko nga lang ibaling na lang ito kay Zoren, ay gagawin ko para kalimutan ka na. Pero hindi matigas ang puso kong pasunurin sa gusto ko. Kasi ang totoo ay mahal na mahal ka pa rin ito, kahit ilang ulit mo na itong sinaktan. I place my palm on my heart. Mahal kita, pero mangiiwan ka rin pala. Lumaglag muli ang sariwang mga luha ko. No, napapikit ako at mas bumuhos ang mga luha ko. Nangyayakapin niya ulit ako ng mahigpit. Mangiiwan kang muli. Patuloy pa rin pala ako masasaktan dahil sa'yo. Shh! I can't do that, Adeline. I can't hurt you. Hindi ko na uuliting masaktan ka. At hindi ko kayang makitang nasasaktan at umiiyak ka. Shh! Tahan na. I'm here, sweetheart. I'll never go. Promise. Tumingala ako dito na puno ng luha. Umangat ang palad nito sa pisngi ko, then he dries my tears. Napanunog ako at napatitig sa mga labi nito. Kiss me. Kumunot ang noon nito. Kiss me, Hugo. Adeline. Bulong nito habang namumungay ang mga mata sa akin. I slowly closed my eyes. Kiss me. Hinintay kong dumapong labi nito sa labi ko, but I didn't feel it. Kaya napamulat ako. There I see his face near to my face. You want me to kiss you? Amoy na amoy kong alak na humalo sa pabango nito nang magsalita ito. Marahan akong tumango. Yes, kiss me. Kung ganun, huwag mo ipikit ang mga mata mo kapag sinimulan kitang halikan. Bulong niya. Napalunok ako nung unti-unting lumalapit ang mukha nito sa mukha ko. Titig na titig ako dito hanggang sa maglapat na ng tuluyan ang mga labi namin. My lips moves immediately. Tinugon ko ng walang pag-aalinlangan ang halik nito. I asked it from him, kaya yumakap ako sa batok nito at ako na mismo ang nagpalalim ng halik na yon. Napabuntong hininga ako ng maramdaman kong mga braso niya sa katawan ko. Ramdam ko na mas lalo rin itong nilaliman ang pagtugon sa labi ko. Hinalikan ko siya at sinunod kong sinasabi ng puso ko. Masiniksik ko pa ang katawan ko sa kanya. My desire starts building up. Ramdam ko rin ang aking puso ng unti-unting pagkabuhay nito. I close my eyes again at ninamnam kong masuyo, ngunit may diing paghalik nito. While his right hand starts moving on my back, napadilat ako ng mga mata nang binitawan niyang labi ko. Bahagya rin itong nilayong katawan sa akin. Ang aming mga matay matalim na nakatitig sa isa't isa. Pareho kaming hinahabol ng hininga sa matagal at may diing halik na punong-puno ng pagsuyot pagmamahal sa isa't isa. Umangat ang kamay nito sa pisngi ko, patungo sa labi ko. I miss you. Sabi nito nang masuyong pinaglandas ang kanang kamay sa aking labi. Mapupungay ko itong tinitigan. Hinuli kong kamay nito tinawakan, napalunok ako sa ginawa ng mga kamay ko. Hawakan mo ko, Hugo. Nakita kong paglunok nito nang dinala kong padausdos sa aking leg at balikat ang kanyang kamay nito. I want you to touch me. Mas binaba ko pang kamay nito hanggang dalhin ko to sa kaliwang dibdib ko. Touch me. Mas napalunok ito, even if he's not caressing it. Pero ramdam ko pa rin ang mainit na hatid ng palad nito sa dibdib ko. Adeline, napapalunok pa rin dito sa ginagawa ko. You don't have to do. Ayaw mo ba? May kirot ko itong tinanong. Feeling ko tinatanggihan niyang gusto kong gawin niya sa akin. I stop pulling out my hand. I am not attractive kaya ayaw mo? He also pulls out his hand and immediately moves closer to me. Napasinghap na lang ako nang yakapin at talikan niya ako ng mariin sa labi. Of course, you are Adeline. You're always been attractive to me because you are my addiction. Ayaw ko lang samantalihin ka dahil mahal kita at nire-respeto kita. Ako na mismong humalik dito. Ang aming mabagal na halik ay nauwi sa isang pinakamalalim na halik. Ito'y puno ng pananabik at puno ng pagsinta.
Ramdam kong paglakbay ng mga kamay nito sa likod ko. Ramdam ko rin ang unti-unting pagbaba nito ng zipper ko sa likod ng bestida ko. I also move both hands and fingers. Isa-isa ko rin inalis ang pagkakabutones ng polo nito habang patuloy pa rin naglalapat mga labi namin sa isa't isa. Magkasabay na nalaglag ang mga saplot namin yon. We stopped kissing. Inalis kong kurbata nito at inihagis sa kung saan. Tapos dahan-dahan ko ibinabang mga kamay ko sa dibdib at tiyan niya hanggang sa maabot kong sinturon at slacks niya. Lumaglag yun na sabay ng ibaba ko ng pagkaka-zipper ng slacks nito. Napapalunok ako. Tumingala ako dito. He misses you, sweetheart. He almost whispers. Habang namumungay ang mga mata nito nakatunghay sa akin. I didn't respond at basta ko nalang sinunggaban ang mga namumulang labi nito. We kissed again. Namalayan ko na lang ang paglutang ko sa ere. Yumakap ako ng mariin sa batok nito at patuloy pa rin niya akong hinahalikan until we reached his room. Maingat niya akong binaba sa malambot niyang kama at saka niya ako kinabubawan. Napasinghap ako nang bumaba agad ng labi nito sa aking leeg at balikat. Hugo, hindi ko na namalayan kung paano ba niya naalis ang saplot ko sa dibdib. I miss this all. I missed you, Adeline. He huskily utters habang nakatingin sa akin. Napaungol ulit ako nang damhin ng bibig nitong pilat ko sa aking kaliwang dibdib. Hugo, please turn off the lights. Please. Namumula kong untag dito. Lust surrounds his eyes when he looks at me again. No, sweetheart. Marahan itong umiling sa akin. Nahihiya ako. I have a lot of scars. Pilit ko pa rin ikubli sa kanyang pilat ko sa dibdib at tiyan. He winks. Those are beautiful. Those scars made me feel proud. Kasi tatakyan na nabubuhay ka ngayon dahil sa akin. Nabubuhay ka dahil gusto mo ko makasama ulit. Mahal kita, Adeline. Ipakita mo sa akin ang lahat ngayon. Hindi yan kabawasan ng pagmamahal ko sa'yo. Dahil sa tuwing makikita ko mga to, mas lalo kitang minamahal na sobra. Sabi niya habang inihimas yung mga galos ko sa tiyan ko. Tinitigan ko siya ng mataman. Hinaplos kong pisngin ito na may bahagyang ngiti sa aking labi. Napasinghap ako ng damhin ulit ng mainit na labi nito ang naghihilom ko ng mga pilat. At mas napasinghap ako ng kilitin na hatid ng labi nito sa aking pinong balat. Until he moves deeper. Ramdam ko ng unti-unti na nitong inaalis ang panghuling saplot ko sa katawan. Hugo, bigla ako napahawak sa ulot buhok nito. Oh God, halos kapusin ako ng hininga sa ginagawa nito. I miss this, sweetheart. I miss all of you. He utters. Puno ng pagnanasa at pagsuyong nakikita ko sa mga mata nito. I also missed him and I badly need him inside me now. Come up, take me now. Take me now, please, sabi ko. Now, please. Napapaungol kong pakiusap dito. Oh, sweetheart, I miss you. I love you, Adeline. I love you so much. Sabi niya habang sobrang bilis ng bawat galaw niya sa kaibuturan ko. Bumagsak biglang buong bigat ng katawan nito sa ibabaw ko nang matapos na niyang ilabas ang lahat sa ibabaw ng puson ko. We're both panting so hard. Yakap-yakap pa rin niya ako ng mahigpit. Nagtataka man sa ginawa nito ay nanatili na lang akong tahimik at pinapakaramdaman ito. It's not time for you to carry our child, sweetheart. Ha? You still have 1 year to bear our baby. Yun ang sabi ng doktor para hindi malagay sa delikadong buhay mo. Napalunok ako sa mga sinasabi nito. Makapaghihintay pa naman ako because your health is more important than what I want to have now. I sighed and smiled at him. Wala ka na bang ibang sasabihin sa akin? He just frowns at me. Are you not going to offer me something? Something like to be your bed warmer, mistress, or marriage? Napaawang ang bibig ko sa sinabi nito. Only one thing I want to offer you. Be my lifetime, Adelaida de la Vega. Marry me. Kasal ang gusto ko. Not even my bed warmer. Not even my mistress that I offered you before. Be my wife and be my forever. Nakaunan ako sa kanyang bisig habang nakabalot ako ng puting kumot na hanggang sa dibdib. Hugis not allowing me to go and move away kaya hinayaan ko tong yakapin ako after we both reach our bliss. Sweetheart, bulong niya sa pangalan ko habang naglalagay ng maliit na halik sa aking balikat. Anong oras ang flight mo bukas? I immediately utter. Huminto ito sa masuyong paghalik sa aking balikat at leeg. I sense him staring kahit hindi ako nakaharap sa kanya. Ramdam ko mas pagkabig niya sa katawan ko palapit sa katawan niya. Tapos, pinato niya yung baba niya sa hubad kong balikat. Sa tingin mo, aalis ako ngayon pagkatapos ng nangyari sa atin? Pagkatapos nating magniig ngayong gabi, ha? Umubo ako. Ewan ko sa'yo. Malay ko sa desisyon mo. Papayagan mo ba akong umalis?
Tanong niya sa akin habang hinahalikan ng pisngi ko. Umalis ka kung yun ang gusto mo. I slowly mumble. Pigil ko ang aking hininga dahil sa sobrang lapit nito sa sobrang dikit ng mga katawan namin sa isa't isa. He turns me around at nakasalubong ang mga mata naming dalawa. Okay, aalis ako kung sasama ka sa akin. Sumimangot ako bigla. Bakit naman ako sasama sa iyo? Ayoko umalis sa tabi mo ngayon. Ayoko nang lumait, ayoko nang mang-iwan kahit pa yun yung gusto mong gawin ko. Ang mabuhay nang wala kay para ako nabubuhay sa impyerno, Adeline. Napalunok ako at nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ko. Bakit sa tingin mo sasama ako sa iyo? Biglang sumungaw ang lungkot sa mga mata nito. I know you're not, pero gusto ko pa rin subukan na ipagsiksikan ng sarili ko sa iyo. Gusto ko pa rin manatili kahit na naaalibadbaran ka na sa akin. Iniwas ko ang tumingin sa mga mata nito dahil bigla ko nakaramdam ng awa sa sinabi nito. Hindi mo naman kailangan gawin yan. Why? Wala na ba talagang pag-asa? Even if I take an advantage? Kung pwede ngang buntisin na lang kita ay gagawin ko. I gasp. Hindi ako makasagot. Please answer me. Tinaas niyang baba ko para salubungin ang tingin ko. Hugo, just yes or no. Seryoso ngunit malungkot pa rin ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Gusto mo ba talagang iwan kita? Kinagat kong ibabang labi ko. Sa labi ko ngayon nakatuon ang mga mata nito. Dahan-dahan kong inangat ang ulo ko. Hindi ko alam ang isasagot sa tanong mo. Nagbaba ulit ako ng tingin. Pero malulungkot ako kung aalis ka. I almost whisper. And for sure, mamimiss kita. That means you don't want me to go, Tumango ako ng bahagya dito. But it's your choice, Hugo. Isa pa ayoko manghimasok sa buhay mo at sa gusto mong gawin. Ayoko lang maging hadlang. Ayaw mo maging hadlang ka sa gusto ko. Why? Have you heard me say that even before? Diyan ka nagkakamali, Adeline. Why? It is because of you. Ikaw talagang gusto ko sa buhay ko. Maybe hadlang ka sa akin noon pero kaya kong iwan lahat para sa'yo. You are my everything, Adeline. You really don't know how messed I was without you even before. Naging miserableng buhay ko sa paglayo mo noon sa akin. Miserable ako dahil sa pang-iwan mo sa akin ng walang paalam at walang malinaw na dahilan. Sa tingin mo ba hindi mo binulabog ang puso ko sa ginawa mo noon? Sa tingin mo ba natahimik ako sa ginawa mo? Hindi ako makasagot dito. Hindi ka hadlang, Adeline, kasi ikaw yung dahilan kung bakit ako sobrang nasasaktan. I am sorry. Parang kinurot ang puso ko sa paglalahad nito ng saloobin niya. Ayoko kasing umasa noon. Kasi ang hirap sumugal. Ang hirap sumubok sa isang sitwasyong hindi ko alam kung saan patungo. Natakot ako, Hugo. Baka kasi mas hindi ko makayanan kung ikaw pa mismo ang tumigil at lalayo na sa akin ng biglaan noon. Alam ko kasing napaka-imposible sa estado nating may ikaw at ako. Sa layo ng agwat natin, Hugo, lalo pa sa isang magulo at maruming lugar mo lang ako nakilala noon. Pakiramdam ko napakasamat mababang uri ako ng babae. Sobrang daw ng pakiramdam ko, Nisay, wala akong may pagmamalaki sa'yo. I don't even know who I am at that time. Walang-wala ko kumpara sa estado ng buhay mo. Besides, ang baba lang pala ng tingin mo sa pananaw ko sa buhay noon. Pinaramdam ko naman sa'yo lahat noon, hindi ba? My love, my care, and also my full concerns. Nakulangan ka pala. Sana sinabi mo sa akin ng sa ganun ay dinagdagan ko pa para mas maniwala kang mahal kita, Adeline. Maybe tinago kong relasyon nating dalawa noon, but believe me, sweetheart, hindi kita kinakahiya sa lahat. Gusto ko lang magkaroon ng tahimik na buhay kasama ka dahil ramdam ko aayawan ka ng ama ko noon. Pero kung alam ko lang at kung sinabi mo lang sa akin ng lahat, I swear ikaw ang pipiliin ko. Tatalikuran kong lahat para sa'yo. Ganon kita kamahal. I smile a bit kahit pa may kirot ako nararamdaman sa aking dibdib. Tulad niya, nangihinayang din ako sa mga pagkakataong nasayang ng mga maling desisyon ko noon. I softly caress his face. Let's forget about it now. Please, ayoko nang paulit-ulit na balikan ng mga maling nangyari noon. I admit, kasalanan ko rin kung bakit nahihirapan ako at nagdusa. Higit sa lahat nasaktan. Ayoko na, Hugo. Pagod na akong sisihin ang sarili ko. I've learned my mistakes big time. Kaya nga nandito na ako eh. Sinusubukan ko kung kaya ko pa rin ba kitang harapin o pigilan. Ayoko nga sana kasi ayoko makialam sa mga gusto mo. Ngunit nang sabihin sa akin ng aking ina to send down tungkol sa yung flight bukas, sobra akong nagulantang at nanlulumo. Dahil ganun na lang ba yun, Hugo? Ang dali lang para sa yung lumayo pagkatapos ng manuyo. Iiwan mo din pala ako kung hindi mo ko nagtungo dito sa ngayon. May tears slowly falling down. Pinahid nitong luha ko sa palad nito. I don't think I can go away, Adeline. Sa tingin ko, hindi kasi maiiwan at maiiwan pa rin ang puso ko dito sa'yo. Maybe kung matutuloy man ako, uuwi't babalik agad ako.
Ipaglalaban ko pa rin ang paulit-ulit ang pagmamahal ko sa'yo. Susubukan pa rin kita kahit paulit-ulit mo kong baliwalain at liguin. I love you. Hindi na ata titibok ang puso ko sa iba. Kasi sa unang kita ko pa lang sa'yo noon, binihag mo na kagad ako. Binihag mo ng buong atensyon at buong puso't pagkatao ko. Humihikbi ako. Tapos niyakap ko siya ng mahigpit. Napakahirap para sa akin na magmakaawa, Hugo. Pero pwede bang wag mo na lang akong iwanan? Dito ka na lang. Wag ka na umalis, please. I'm slowly pleading. I don't want you to go again. Wag mo na akong iwan. Shh! I'm not. Hindi na ako lalayo. Hindi na kita iiwan. I love you with all my heart. Kahit hindi mo hilingin, hindi na kita iiwan. At masuyo nitong ginantihan ang yakap ko. Rosenda, marami na bang mga tao sa event natin? Rosenda faces me and smiles. Yap, ang dami na nila. Nasa ayos na rin ang lahat-lahat ng entry mo. Ang tanging gawin mo na lang ay ang kumalma ka. This is big event, Adeline. This is your exhibit. Kaya kalma lang, sabi ulit nito sa akin. Sa tingin mo magagandahan ang lahat ng guests sa arts and paintings na nagawa ko? Sa tingin mo maraming tatangkilik at maibibenta ka agad natin yon? Yeah, for sure yan, Adeline. Maraming bibili. Ano ka ba? Dapat think positive tayo dito. This is not your first time exhibit, right? Pangalawa na to. Nang unang daming humanga sa magaganda mong obra. Ngayon pa kaya? Kinakabahan pa rin ako eh. I hope we can sell it all para sa foundation natin. Untag ko rito sa kinakabahan pa rin tono. You're so generous and you have a big hand and heart to others, Adeline. You have 2 foundations. Bukod doon nagpapa-feeding program ka pat siluna sa mga kapuspalad. No doubt, sobra-sobrang blessings na dumadating sa inyo. Lalo na sa'yo. Isa na doon ang nalaman mong may ina ka pa at ang pangalawa yung pagkakabalikan nyo ni Sir Hugo. I'm so happy for you. Sana kasalan na talaga at sana huwag na patagalin pa, sambit niya. Dahil sa muling pagtanggap ni Adeline kay Hugo, eto na bang simula ng masayang buhay na pinapangarap niya? Sundan ang huling 2 kabanata ng ating kwento.